Puspusan na ang paghahanda ng simbahang Katoliko sa panguna ng Vatican City at mga cardinals sa paghalal o pagpili ng bago at magiging susunod na Santo Papa ng simbahang Katoliko. Ngayong araw ginanap ang huling misa para sa pagluluksa ng pagpanaw ng Santo Papa na si Pope Francis. At bukas, May 7, 2025, papasok na ang mga cardinals na naatasang pumili ng susunod na magiging Santo Papa para sa tinatawag na Papal Conclave, kung saan sila ay boboto ng hanggang 4 na beses sa isang araw hanggang sa makapili ng bagong susunod na Santo Papa. Alam nyo ba mga kababayan na isang Pilipinong kardinal, isa sa 7 mga naging Pilipinong kardinal ang napipisil na hahalili o susunod na magiging Santo Papa na tinatawag na Papa Billy. Ito'y sa katauhan ni Cardinal Antonio Luis Tagle. Siya ang isa sa matunog ang pangalan na magiging susunod o posibleng susunod na Santo Papa. Kaya naman mga kababayan, simula bukas, May 7, 2025, ating subaybayan ang mga susunod na kaganapan sa Vatican City. Ipagdasal natin na sana'y maging matagumpay ang pagpili sa susunod na magiging Santo Papa na magiging leader ng ating simbahang Katoliko. Ipagdasal din natin ang mga kardinal na boboto nang sa ganon ay maging matagumpay at ang kagustuhan ng Panginoon ang tunay na mangibabaw. Sa huli, kung tunay ngang mapipili na magiging bagong Santo Papa ang ating kababayan na si Cardinal Antonio Luis Tagle, ito'y magbibigay pag-asa sa ating mga kababayan at sa buong Pilipinas. Pag-asang mapalapit muli o ilapit muli ang kanilang mga sarili sa ating Panginoon. Magiging simbolo din ito ng katatagan ng pananampalataya ng bagong mahihirang na Santo Papa at ng bansang Pilipinas. Pananampalataya kung saan sa kabila ng mga pagsubok, sa kabila ng hirap ng buhay, tayong mga Pilipino ay nananatiling matatag, puno ng pananampalataya sa Poong lumikha.